Bala, balik po kita. ah, Return of the comeback si Papa Marta. Hindi po nag-come up yung mga partners na sa ano ni sa DTI Tabi, no? Musta na? Baka next week na sila at saka dahil 5 linggo ngayon eh. Pero every third and fourth week kasi yung schedule nila, no? Baka nakalimutan or baka umurong na sila kaya inabante nila sa 22 and 29 sila. Yan. End of the month. Okay, so di bale, panagusan na lang po ang mga istorya tanig di sa tuya pong palibot kanyang pong pagkaldaw. Pagdagan tanong promosyonali dyan sa luwas. Jimmy na salita na sa linya. Jim, plus kami, Jim. Ay, wala. Wala si Jimmy. Ayan. Nag-standby ka rin sa bago. Nag-ali na. Okay. Anyway, ipanagos na lang po ini na programa hanggang 12 o'clock. Day po paisiman. Day man po nag-abiso so DTI na day sila mga program. Okay. Kaya nagparan ako sa bagong amay normally arog po kaya ng yung sistema mga para makapag-prepare sin data via Zoom, okay? So baka reset ning schedule ngunyang pong bulan 5 Friday, di ba? So baka instead ng ngunya na pizza 15 ibunin na pizza 22 sa sin 29. Okay. Bueno, si Jimmy, minabalik na. Nasa linya na. Jim, plus kaming Jim. Yes, salamat Abimar sa mga dagdag niya itong barita. Binuking, ipinaisi, sinumbong ni Board Member Iba Ribaya kay Secretary William Dar ang sistema ka National Food Authority digdi sa Libon Warehouse kung sa ini anda kulaw na bodega ka National Food Authority para diretso ang pagbakal nin mga produktong paroy halis sa mga parauma. Masi sa nakaabot kaya na reklamo sa board member gikan sa mga rice farmers. Sobrang titaga sa presyo ang mga parauma sa pagsabing ang NFA mapilion sa pagbaka na mga paroy na pinagre-remisa sa indapig babakal sana clean and dry. Iyo route pa na so sa indang mga dryer diyan pumpada baga kang nakaaging pagbagyo hanggang ngunyan day man ay babalikan apik sulinya. One question ni board member Iba Ribaya nabako na itong route pati da sa kuryente dahil kuryente sa sainda anapot kan board member natataday sinda nag-iingawa dahil hindi pigpapaabot sa mga opisyalis dahil dapat na makakareparo magtataonin na solusyon sa mga bagay nini bako na didiskubrehon pa kan board member gikan sa mga nagrereklamong mga parauma. Ang ngunyan digdi na na-discover kan na pinabot ni board member Iba Ribaya sa kay Secretary Dar na dapat pala magbakal sinda basta produktong paroy dahil kay kulatilyang clean and dry. Iyo, pero ang problema kay Jim, kung bakalon mo yan, saan mo nibugtak? Diba? Takon igwa ko nin dryer, na yung problema yan, pwede mo baladon dyan. Pwede mo yan pagyon dyan sa makina. Iyon na nga ni ang kuha ni board member niya, tataday sinda nagsisigmok lamang na may problema pala sinda dyan. Kunday pa ma-reparo. Yan ano ang suggestion ni Secretary Dar. Mapadara siya ng Madig di si Secretary Dar. Mapadara siya ng dryer. Ipapa-asikaso o mapadara siyang generator. Ipapa-asikaso madig di da si Secretary Dar mga pitsaya 19. Dangan sa kuryente inaksyon na daan ni Gobernador Al Francis Bichara. May linya na. Pinapod na so apek. At yan nga ni baka mariparo niya to kung tinakod man ang ganda kan apek. Baka may bayadan. Basta may bayadan ko na basta nakatos na sa karaman kan Gobernador. Yan. Ay, let's go. Pag-abot na naman sa mga pribadong mga parabakal private rice traders, itagaanin maray pag-abot sa presyo ang mga farmers, taaram ninda
Naday man nagbabakal kan na bako clean and dry and NFA. Para toon, pero pag-abot sa merkado, magparakal kitang mga end consumers tabi mar, kamahal kan presyo kan bagas. Iyo. Oh. Dalagan man siyari sa 37, 38, 42, 45. Iyo yan tabi maraan na sitwasyon. Kahirap man kan mga farmers na siga ninguwa, pag-abot na mamuyang-muyang nagpuprodukto na, mapakaray man kutanan sa indang pagkabuhay, itaga man giraray kan mga negosyante. Iyo. Actually, yan maluya ang gobyerno eh. Dahil man hindi nasunod sa promise tinda. Ay man. Hanggang ngunyan, dakulo na bagas na imported na makukuha mo sa merkado. So, dahil man na ilalaban dyan ang ayan na local ang bakal nga ni barato, supposed to be, pag sinabi mo, pag ginamit mo yung rule of thumb, pag binakal mo yan, halimbawa, 12, dapat ang presyo ka yan, 24, pahiling mo. Dahil man yan. Wala. Ang sarap may kinamundo ni board member Ibaribaya tabi, Mark na nasa sabi, ang pagtubod niya, bastante kita kan buffer stock dahil ang tagrabe na nga maray bagaan pang-ani panalubukan mga paroy maray sa pang-ani imay naran mo maraan buffer stock na sa budiga may waso ng budiga 2,000 mantangan ang kuta sigun kay secretary der dapat nasa 59 sundo kung normal garo kung normal ka na, Jim, yarugan, paano sarari? May problema talaga, ano? Ang makonselo dyan, nakadiscovery pa, ang problema, baka uman sa Committee on Agriculture, kundi sa Committee on Health. Jim, hello? ang makonselo niya ako dyan, nakadiscovery pa ang problema sa NFP, baka uman sa Committee on Agriculture, kundi, Committee on Health. Committee on Health na Nangyari na. relasyon mang kiraray sa health. Papa. Related doon nga. Imagine, 2,000 sa nadaan ba na-stack na bakal kan NFA? Siguro, ilang sa dinarado man, na clean and dry. Ayun na nga ni, sa pinagtapang arog kaan, kundi ang punto din ni board member Ibaribaya, natatadayin sinda, nagpapaabot kan sa mga opisyalis lokal. Narog ka ng problema na makakasolusyon kaan. Iya. National Government Agency kasi. National Government Agency, igwa man yung local government na pwedeng magpaabot ka duman sa taas. Maluya pumarong sa LGU Alo yun ang pinaliis tinda, biron mo po ang pandesimbre. Dahil pala dyan na maray na operation, dahil hindi nariparo, ngunyang pasana. Kung nagreklamo sa mga parauma. Base na naman sa mga parauma. Nag-action si board member Ibaribaya. Problema rin. Only the Philippines talaga. Kung bakong luho ang budiga, ngunyan dahil kuryente. Dahil kuryente, dahil molino. Ay, Jesus Marius eh. Tapos dahil sa na nagsusungog sa NFA, basa na nga. Basa na nga. Tabing wala nga kita masyado. Parang normal sana. Normal sana. Ay, naku. Ano ang solusyon ni, ano sabi ni Dr. Eva, ni Kinatawan? Ano daw ang gigibo na dyan? Yun na, pinabot na nga ni kay Secretary Dar. Apira ka ni, makikipaghilingan siya kay Secretary Dar. Maabot na sa pizza 19. I-report niya ini. Personalmente, apira ka itong sa report niyang through Quagaro, communication o verbal. Tematika niya ni Pay. Pero kung, lingon tara kung anong mangyayari kayan. At kung araw ka na force majeure, baka, tingnan natin. Force majeure nga ni. Naintindihan nga niya na force majeure. Kung anong mangyayari sa inda. Ano ang ginibo? Natataday sinda nag-report lamang na. Baka aram naman yan duman sa itaas. Tanganing daingani. Ade daram? Tanganing isi. Ako ni isi sa taas. Sinaksyon na na ini. Naisiyan dahil lang keyboard member Ibaribaya. Di, ilingon to sa Martes, di ba? May solusyon na? So sa APEC, igwa na, pinapod na ni Gobernador, so General Manager, yan o. expected ito na, pigkabit na. Nag-andar na da, so, kunyan. So, dryer. Niya to. Yan, araman tayo, check ta kung nag-andar ng dryer.
At pag naganda ng dryer, doon na silang rason para na sila makabakal. Yo. Di ba? Okay. Yan, tabi mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Yan po ang satuyang mga problema kang mga parauma. At wala yung problema kang parauma dyan sa mababang presyo kang barakalan ng paroy. All over the Philippines yan. Nailong sa baretang ginibuan ta kasubagong aga. Sa Iloilo, nagproblema, 9 nga ni dumanal. 9 pesos ang bakal. Ha? Yung mga umatang lokal, yan ang gugulpi. At nangapuda na nga na sana ngaya, pundo na ko na ang pagpara-import nin bagas, lalo ngaya kung aranihana. Diba? Kung nag-aranihan na, dapat nga pundo ang pag-importa kang bagas. Mag-importa sana during lean months. Pero nga pag nag-anihan na, dapat nga dahil nganing matawan ng pag-oportunidad na mabakal sa produkto na inutangan pa nga sa pagpatanom kung mga parauma. O ngunyan, paanoan? Diba? Ay, nako, sino kaya makasolusyon yan? Yan ang problema natin, yung pagkain. Diba? Dili sa Pilipinas, ang mga paraoma yon tios. Sa ibang nasyon, ang mga paraoma yon mayaman na. Sa Brunei, yung mga paraoma, di pa jiro. Di sikad-sikad sana ang paraoma. Iabot pa kita kisubki, mga, mga, anong apod gani, bagyo, at kalamidad. Okay, nagkakaproblema. Anyway, doon pa sa mga kababayan natin, don't lose hope, no? Mawaresolveran ta, mabot ang sekretary sa Martes, ilingon ta kung ano pa mga pwedeng gibon niya, kung paano mapalangkaw ang pagbakal kan NFA, kan bagas. Tadyan bagas sa NFA, mapabakal ka dyan, dapat linig. Diyan mo siya nagbabakal kan arog sa private na, maski anong klase yan dyan, ririsikuan na sana, maski dumugon nun ang bagaan paroy, bibakal lang kang private, pero grabe man ang risiko. Di ba? Sa NFA, kaya ibang mga farmers sa magpabakal dyan, primero, pwede nga magpabakal ka ba kung individual, pwedeng organisasyon do, kooperatiba nindo. Okay? Pagkatapos nga dapat linigan, clean and dry. Kung bako ngayon, manong bakalon, isupata ka rin hindi. Hindi kung paano po ma-harmonize yan. Pwede ba yan na makipagkompetensya sinda sa sa pagbakal ng parehas kan sa kanyan sa private. Yan ang tabo man nagbumangga ning eye to eye dyan. Ning head to head. Abo man nilang kulisyon ning arog kayan. Magagadan man ngaya. Kaya lang, at the end of the day, ang satuya po ng mga kababayan, mga simpleng mga namamanuan, yun na didipisilan. Kan pinasar sa rice tarification law o liberalization law, iyan na po yan. Ma-resolve nga kang problema ta. Magkaigwa na kita ng baratong bagas. Umala. Kung pwede pa sana kaya magtanong ka mong duma. Kumusta na? Ayos pa ba? Tanong ka mong kamote, tanong ka mong batag. Ngaring may pagkaon ka mo. Ayan ang nailintad. Sabi kita nga pagkabot dyan sa pagkaon, saro na dakulang ehemplo dyan, mga tugang, si Kong Didi. In-empower niya. Mga kababayan dyan sa 3rd District, pero nagpunta sa mga kababaihan. Pero yung mga kababaihan, na para iringutosan na, in-organize. Ano ma-organize? Tinuruan magtanong, primero kamuting una. Naisalbar mga tugang, kan mga kababaihan dyan sa 3rd District, ang pangaipo sa pagkaon, susubra nga na ipangrasyon pa ng magkalamidad. Mayon volcano, pagkatapos pati na sa pagbagyo. Yeah. And then, nag-expand sinda from root crops, dinagdagan ninda mga tugang ining mga gulayon, urog mang maray sa mga kababaihan. Ngunyan, tinauaning oportunidad, mga tugang inanapan ng pondo ni Kong Didi, nakakuha sa DSWD, nakakuha sa DOLE, yan, tinauaning kapital para negosyo mga tugang mga misis habang naghahalat sinda na magkaprodukto sa indang tinanom. May iba may tindahan ng feeds, may sari-sari store, may karinderya. Iba-iba
Di empowerment, para sa assurance ng food security, as hindi magparaasa mga tugang sa tabang kan iba. Iyon ang na-accomplish dyan ni Kong Didi sa 3rd District. And then pati sa mga nag-GIP baga, yung government internship program, sa mga companies na imbes magtimplang kape, dyan sa opisina, magturtong its, magkawat-kawat sa computer, ay, digding ka mo sa farming. Di nakakot magtarong sa mga companies, pagkatapos na mag-anin yung produkto, igwapasindang sweldo, yung sweldo nila, imbes na ibakal ki cellphone nal, yun ibang negosyo man. Ay, yun na negosyo man sa mga kababayan ta dyan. Okay, sa mga kalalakihan, yan mga tugang ang pinaaratamang kimanok. Di ba? Kada ako na pwede. Ang pikabangan ko dyan, baka next year, malinyahan naman ni Kong Didi. So, yan, mga parasira ta. During the times baga na makusog ang alon, day makalawod, may kalamidad, natitinggaan sa ng hanap buhay, anong pwedeng alternative na pwedeng maitabang sa pagi kaya na intervention na pigigibo mga tugang ni Kong Didi Cabello dyan sa 3rd District. Alright? Kada ako sa mga, mga kongresista sa pagtabang, di ba? Oo, ning ako Bicol man, iyo man, di ba? Yung SLP, padagos ang distribusyon. So, tupad, padagos man. Tanganing kumita ngayon pong pandemya. Pagkatapos yung sa mga pag-eskwela, igwa pa. Kasarabi na sa mga gamit. So, yan po pag trinabaho talaga, ang advantage kasi kaning mga working congressmen, na during the budget deliberation, nasisirip ninda, mapresentar baga sa mga ahensya ni gobyerno, nahiling da kung saan pwedeng tumuktok asin makahagad nin funding na pwedeng iakma sa programa sa depende sa pang-epok ang mga constituentes po ninda. Yan, sina Congressman Garbin, sina Congressman Saldico, ini si Congressman Joey Salceda, si Congressman Didi Cabello, nahiling ninda yan kung paano bang gibuhon dyan. At nga mo pigbanbit si Congressman Lagman. Iyo man tabi. Iyo man tabi, di ba? Pag nagtrabaho ka, mailing mo yan. Maski nga ni si kung apid kang APPL, yung mga baga, nakakapag-deliver man, maski pa paano. Di ba? Alright. Bueno, dugangan daw ni Story Halipon yan sa luwas. Ang malapit na. Ang malapit na. Pagtagod to, Luis Borsi na nasa linya, partner. Please come in. Yes, salamat tabi, partner Mar. 278 Na. 278 ang panibagong kaso kang COVID-19 na naman. Jesus Mario, Oho. 278. Digdi sa Kabikulan. Na kung sa intabi, partner Mar, nagbubukod ang probinsya kan Albay. Sa bilang kang Camarines Sur, tasangon yan, 77 ang bilang kay nidigdi. Asin sa Camarines Sur, 90, diit na sana. Diit na diferensya. Diit na diferensya. Sarang kurbada na sana, abot na. Roger to that. 19 kay ni Anna notaran sa siyudad kan Legazpi, pinakang itaas ining kaso sa Albay. 13 sa Ginubatan, asin sa imong mahal na banwaan sa Santo Domingo. Pira 13. 13. Pangyari pang kasod mo 4. Oho. Ngayon 13 na. Roger. Ang nangyari. Wala man sa Kamalig, tapos anom sa Ligaw, 5 sa Daraga, tapos sa Tabako, tigduwa man an Bakakay, Buda Libon, asin tigsararo an Hubilyar, Malinaw, Uwas, asin Pulanggi. Sa Camarines Norte, 14, na kung sa 5 sa Daet, tulo sa Jose Panganiban, 2 sa Paracali, asin San Lorenzo Ruiz, asin tigsaro an Kapalonga, asin Vinsons. Sa Camarines Sur, 90, 37 kay ni sa siyudad kang Naga, 15 sa Calabanga, 7 sa Kamaligan, 5 sa Kanaman, asin tig-4 an Iriga City, asin Sangay. Tuluman sa Lupi, tigduwa man ang Ocampo, Buda Pili, asin tigsararo na digdian Kabusaw, Del Gallego, Garchitorena, Lagunoy, Libmanan, Nabua, Pamplona, Ragay, San Fernando, San Jose, asin Tinambak. Sa Catanduanes, 25, na kung sa 12 kay ni sa Virac, 5 sa Bagamanok, 4 sa Karamuran, tigsararo man an Bato, Pandan, San Andres, asin Viga.
Sa Masbate 34 na kung sa 8 sa Masbate City, 7 sa Mandaon, 5 sa Katayngan, 4 sa Maroroy, 3 sa Palanas, 2 sa Balod, Buda, Claveria, asin Tigsaro man Anmobo, Pio Bir Corpus, asin Uson. Sa Sorsogon 38 na kung sa 13 man sa Sorsogon City, 7 sa Irosin, 6 sa Bulusan, 3 sa Pilar, 2 an Barcelona, Bulan, asin Donsol, Tigsararo man ang Castilla, Matnog, asin Preto Diaz. Kung kaya suma total tabi partner Mar, nasa 278 ini asin ang cumulative cases puon pa kan na Marso 2020 sagkod sa presente, ang total ng tinamaan kan COVID-19 nasa 41,569 ng individual. Asin nasa recovery tabi partner Mar, may mga nagkakapiradigding mga impormasyon na kung saan alat gari wara man digdiki recoveries. Wara kina i-report na coverage gunyan tabi mangunyan na aldaw. Pero may gadan 11. Oho, 5 sa Albay asin 6 sa Sorsogon. Yes, Mario Separi. Roger. Kung kaya pangapudan manggirari kan Department of Health magsunod sa minimum public health standards, lalo na ang pagsulot ng face mask, pagsulot ng face shield, pag-obserbar kan physical distancing, asin umiwas sa urumol-umol, asin mantiniron ang kalinigan, bako sa nang sasadiri, kundi sa kapalibutan. Alright. Yan tabi partner Mara, mga dagdag pang istorya. Ako po sa LBB. Thank you very much. Mga tugang oras na 11:41 in the morning. Ang oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion
proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansyang pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang balik po sa programa. Nasa linya si Ans Galero. Para po sa narinig mga istorya 10 minutes before 12 o'clock. Ans, please kami na Ans. Marinaaga, Sir Mar, marinaaga sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta, padagos ngunya na ang espersos na pinagigibuka na Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO sa probinsya Canalbay. Tangali na matauan ni na mga benepisyo na sa tuyang mga kababayan digdi sa probinsya na nagtitios, partikular naman ang mga konsideradong persons with disabilities. Inian na sinabi sa DCGB News ni PSWDO Albay Chief Dr. Eve Grahida kung saan 14 naman ang naging beneficiaryo ninda kan pagtaonin libreng mga wheelchair kan gobyerno provincial kan Albay sa mga PWD, partikular na sa munisipyo kan UWAS. Inian sinabi niya kung saan padagos daw na nagkakondosir
din magkakanigong esperso sa indang opisina tangan na apera sa mga manlain-lain na serbisyo ninda na ipigtatao makatabang mansinda sa mga PWD. Sigun kay Grahida, sa mga maabot na aldaw o kay sa mga maabot pang taon, pinaghihinguan ninda na talagang gabos maserbisyohan lalo na ang mga kasaradita na dahilan sa iniman na buyan ninda mangyari urug pangunya na nasa tao kita kan pandemyang COVID-19. Itabi Sir Mar, ang mga dagdag pang impormasyon halay sa Kapitolyo, Ans Galero, DCGP. Thank you very much, Hans. Yan po mga dagdag natin mga impormasyon ngunyan po na pagkaaga. Ayan. Pangyayari na. Sigan dakol kan COVID-19 sa tuyang palibot. Ha? Yan po tabi ay yung report kan Department of Health ngunyan po na pagkaaga. Dakula ang salbay, 77, 19 ang Legazpi, 13 ang Ginubatan, 13 man sa Santo Domingo. 8 sa Kamalig, 6 sa Ligaw, 5 sa Daraga, 5 sa Tabaco, 2 sa Bakakay, 2 sa Libon, Tigsararo, ang Ubilyar, Malinaw, Uwas, Pulanggi. Ingat na lang po. Magpabakuna. Tanganing may depensa. Baga ni Mayor Huko. Dakulang bagay na nakapabakuna siya. Nangantamaan siya ng COVID-19. Okay. Duman sa mga kababayan niya to, magpasiguro kita pirmi tabi. Simple man sa nabaga. Mask, iwas, hugas. Di ba? Iwasan muna po ang mga super spreader event. Irinuman, karakanan. Di ba? Bata sa Manila. Tigburok sana sa mga sinihan. Digdi man sa tuya, mga tugang, sana makabukod naman sa pagbabakuna ta. Di itong pasana. Di pa kita nakakabanga lamang. Okay? So at least, kung maabot man lamang ang 70%, at least parang magkaroon ng community protection. Pero hindi pa tayo, malayo pa tayo doon. Okay? Aduman sa mga nagharapot, kung na rin ang bakuna sa mga minor de edad tabi, yung 12 to 17, wala pa tabi, Sa Manila lang ito. Sa Manila lang po ito. Digdi sa lokal, mga tugang, day pa po tabi ang kasabay. Sa Bicol o sa Albay, day patabi kasabay ang minor de edad sa pagpuon kang pagbakuna ngunyan. Alatunta na lang ang advisory. Kan sabi, pag ang 50% kang population duman mga tugang sa Manila, kan mga hoben, mga kakian na may comorbidities. So yung comorbidities ang sumayhelang, may namamati ng mga aking minor, ito ang tutudukan na prioridad. Pag ito na 50% na, saka naman ma-expand. Pwedeng sa kataraning ng probinsya, kan Manila, hanggang sa makabot sa kung saan pang mga reyon. Iyo po yan ang magiging sistema. Kaya antabay na lang. Okay? Tangani po na day magkariribok. Saka hindi naman yan ora-oradang basta tutudukan na may parental consent man palan. Ako na mo ka magurang din di man pipirito no tabi. Alright? So yan ang mga patakaran na pigluluwas mga tugang kan sa tuyang gobyerno. So abangan ta na lang. Pero ang pinakaabangan ng lahat ang pagrelibot na naman. Di ba? Malapit na! Bata, 71 days na lang, Pasko na. Kaway-kaway mga kaibigan. Ako po si Ronald Baldo, akin ni Jigs Baldo. Kaya, huwag niyong kalimutan magpagawa sa shop ko. Yan ang mga kababayan natin. Basta
magpili din tama dahil sabi nga ni Kan, kumbaga, importante po ang eleksyon sa May 9, 2022. Okay. And sana, irespeto ta ang napipisil kan kada saro. Tapag dagitan. Dito pag-iwala, giriwala naman nga sa barangay, dito magtirinuhan, di ba? Iyan mo tabi, Jesus Maria Jose. One day man lang yan na pirilian. And after that, mga tugang, ano na kita, trabaho naman, di ba? Ang importante ngunyan, mapresentar kimaray, ang mga programa, most especially, sa pagbangon. Pinadapa kita di ba? Magpun sa lokal hanggang duman sa taas, dapat iyo yan ang nilingunta, isa yan mga may programa dyan yung pagbangon. Di ba? Pinadapa nin todo. Pati mga negosyo, kan mga saradit, tinamaan. Lalo na sa Daracula, nag-aaray man nga ni, kamaluya man ngayang binta. Kaya, yan po ang ang hagyat na dakula sa mga magiging future leaders ta. At sana makaskas sa mga aksyon ninda, manungo dyan. O paano? Maduman ako? Ano na? Aranahan ta daw. Tandanin doon tandanin daw. Marami na naman ang mga ngako. Now, kung sino-sino na naman ang mapapako. Mga tupang naamo pagkat gustong makaupo, nagbubuhat na ng kanyang bangko. Marami na namang papalakpak sa Pilato na bueno, mga tuga, sa pangaram po kang kansyon na yan, ako mapaharam na. Ini po si Mardela Dayiba. Thank you. Bye-bye. Mga daang lubak-lubak na narungunit siya'y isang palpak. Eleksyon, eleksyon, eleksyon. Sa kulog ng bayo asing kalintura, ano